Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gorgonyo. Taong 1959, Ormoc. Noong mga panahong ito, meron ng pamilya si Gorgonyo. Matagal na siyang hiwalay sa kanyang mga magulang dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Maagamang namulat sa realidad, wala siyang kahit isang bagay na pinagsisihan. Para sa kanya, may dahilan ng lahat kung bakit siya nalagay sa ganoong sitwasyon. At sa halip na manise sa kanyang naging kapalaran, hinarap niya ito ng buong tapang. Katagalan, nang masanay na siya, hindi na niya iniinda ang kahit na anong hirap na nararamdaman niya. Natutunan niya na pagtiisan ng lahat alang-alang sa kanyang pamilya. Pero alam niyo ba, gaano man kaabala itong si Gorgonyo, may mga bakas ng kahapon na paulit-ulit na dumadalaw sa kanyang memorya. Matagal na niyang itinatago ang tungkol dito at ni minsan wala siyang pinagsabihan ito. Alam kasi ni Gorgonyo na hindi lahat ng taong makakarinig mauunawaan ang mga bagay na nais niyang ipabatid. Kung hindi niyo kasi naitatanong, nagmula si Gorgonyo sa pamilya ng mga aswang. Ang kanyang ama dating bantog sa lugar nila bilang mamamatay ng mga albularyo at mga taong may alam sa lihim na karunungan. Sa buong buhay nito, hindi pa yun natalo. Gawa ng ang lahing dinadala nito ay may abilidad na lumakas at umunlad sa bawat pagkakataong nakakapaslang ito ng mga taong may espesyal na dugo. Hindi gusto ng ama noon ni Gorgonyo na pumatay ng mga antingero at albularyo. Ngunit wala itong magagawa dahil sa dami ng mga banta sa buhay ng kanilang pamilya. Bukod kasi sa pagpatay ng mga ganoong tao, kumakain din niya ng karne ng kanyang kauri. Aswang ang paboritong delikasiya ng kanyang ama, kaya naman kapag umaalis ito, alam nila na hindi yun nangangaso ng tao. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't malimit na pangilagan ng mga aswang ang kanilang lugar. Alam kasi nito na doon nakatira ang kanyang ama, kaya ang mga ito na mismo ang umiiwas. Kaso lang hindi nila ito basta-bastang nagagawa dahil yung tatay niya may napakalakas na pang-amoy. Basta, kapag sumasapit ang gabi, alam na alam nito kung saan yun pupunta. Yun nga lang, gaano man ito kamakapangyarihan, meron at meron pa rin itong katapat. Hindi naglaon, biglang bumaliktad ang sitwasyon nang may nakaharap na dibino ang kanyang ama. Wala itong ideya sa totoong pagkatao ng antingerong kinalaban niya, kaya nung magkaharap ang mga ito, di nito maipagkakailang ito ay nasurpresa. Nagpang-abot ang dalawa noon hanggang sa napilitan ng tumakas ang kanyang ama dahil sa mga malulubhang pinsala na natamo nito. Nagawa pa nitong makauwi sa bahay nila pero sadyang hindi na nito kayang malunasan ang mga saksak at pinsala ng kanyang laman. Kaya habang ito ay nag-aagaw buhay, inabisuhan siya nito na umalis ng bahay at isama ang mga kapatid niya. Ang problema, hindi kaagad naniwala si Gorgonyo. Kinabukasan nun, marami na siyang nakitang mga nilalang na umaaligid sa labas ng bahay nila. Bagaman nagbabalat kayo ito bilang mga tao, alam niya na hindi ito ordinaryo. At sa harap ng natitiyak na kamatayan ng kanyang ama, nagdesisyon itong ibigay sa kanya ang isang punyal na may itim na batong patalim at hawakang gawa sa buto ng kung anong nilalang. Bago sila magkahiwalay, mariin itong inilahad sa kanya na ang patalim na yon ay may kakayahang humigop ng espiritual na kapangyarihan ng mga aswang. Kabilang ito sa pinakamahalagang gamit ng kanilang lahi, kaya naman ang mangyari, wag na wag niya itong iwawala. Dagdag pa ng kanyang ama, mag-iingat siya dahil mula sa araw na yon, wala na ito sa tabi niya. Nang marinig niya yon, agad silang umalis ng kanyang mga kapatid. Nakatakas silang apat.
Pero nung mabalitaan nilang patay na ang kanilang mga magulang, dito na nagsimula ang paninila sa kanila ng mga aswang. At sa loob ng 2 taon, 2 sa kapatid niya ang hindi na niya nabalitaan pa. Yung isa naman, nagpakatulong sa isang bantog na albularyo para maging ligtas ito. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't nagpakalayo-layo na rin siya, hanggang sa marating niya ang bayan ng Ormoc. At mula sa lugar na yon, sinubukan niyang itago ang lahat ng detalye ukol sa totoo niyang pagkatao. Namuhay siya roon sa pangalang Matiyas na nagmula sa Karatig Baryo. Pinaniwalaan naman yon ng kanilang mga kalugar, pero nung nakapag-asawa na siya, inamin din niya sa kanyang kinakasama ang lahat ng tungkol sa kanya. Gayunpaman, meron pa rin siyang itinagong lihim sa paniniwalang hindi na ito dapat pang malaman ng mga taong may malapit na kaugnayan sa kanyang buhay. Akala niya, madali lang niyang matatakasan ng nakaraan, pero habang tumatagal siya sa bayan, dito niya na napapansin ang mga nilalang na nagbabalat kayo. Alam niyang aswang ang mga ito. Gawa ng noon pa man, alam na niya ang amoy ng ganoong nilalang. Subalit sa halip na masindak at umiwas, pilit siyang umaasta na wala siyang nalalaman. Sa ganoong paraan, di siya pagdududahan ng mga ito ng kahit na ano. At awa ng Diyos, hanggang sa taong nabanggit, walang nakatunog sa kanyang kasaysayan. Dagdag pa ni Gorgonio na, sa kanyang paghahanap buhay madalas siyang may makausap na mga aswang. Yung iba napakamasiyahin pa, na para bang wala itong bakas ng kasamaan sa mga katawan nila. Pero bali-balik ta rin man ng mundo, alam niya at kilala niya ang mga budhi nito. Sigurado rin siyang naghahanap lang ito ng pagkakataon para umatake at mambiktima sa bayang yon. Ilang buwan ang lumipas, naging maayos naman ang lahat. Patuloy pa rin ang pagtatrabaho niya sa tindahan ng mga karne, na madalas namang bisitahin ng mga ganoong uri ng nilalang. Akala niya hindi na magbabago ang ganoong sitwasyon ng buhay nila, pero kalaunan bigla siyang nagkaroon ng matinding problema. Yung asawa niya kasi, nalaman niyang buntis sa bunso nila. 3 buwan na nitong itinatago ang bagay na yun sa kanya, kaya nung malaman niya ito, abot langit ang kanyang naging kaba. Sa mga nauna kasi nilang anak, sa unang linggo pa lang alam na niya ito, kaya naman bago pa lumaki ang sanggol, napaghandaan niya na yon ng pangontra. Importante ang ganoong paghahanda ayon sa kanya, upang masiguro na hindi maaamoy ng mga aswang ang sanggol sa sinapupunan. Ilang beses na rin niya itong sinabi sa kanyang asawa, kaya hindi niya sukat akalain na maglilihim ito sa kanya. Nang malaman niya ang tungkol dito, ramdam niya na huli na ang lahat. Sa mga nagdaang linggo kasi, kapansin-pansin na ang pag-aaligid ng iilang mga aswang malapit sa bahay nila. Yung iba, nagkukunwaring may mga binibisita sa kanilang mga kapitbahay, habang ang iba naman dumaraan lang ng biglaan. Dahil sa pangyayari, di niya maiwasang kausapin ito ng masinsinan. Walang kontrol din niya itong pinagalitan, gawa ng ang nais niya, malaman nito ang resulta ng paglilihim nito sa kanya. Ngunit sa halip na mahimasmasan, tila bang nagalit pa ito. At ang dahilan nito sa kanya, nais lang siya nitong sorpresahin. Nang marinig naman yun ni Gorgonio, galit na galit siyang sumagot dito ng, "Di ko kailangan ng sorpresa mo. Ang kailangan ko, masigurong buhay ng anak ko. Di ka ba nakikinig sa mga sinabi ko sa'yo? Hindi lang taong nakatira sa bayang ito. At dahil dyan sa ginawa mo, malamang sa malamang, alam na ng lahat ang iyong pagdadalang tao." Nang marinig ito ng kanyang asawa, biglang nawala ang galit sa mukha nito. Kagaya niya, matagal na rin kasi yung naniniwala sa mga nilalang ng kaliwa, kaya may ideya ito sa mga bagay na kanyang sinabi. Dahil dito, kung kaya't maging ito man,
hindi maipagkakaila ang takot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang mailahad na niya ang mga bagay na dapat nitong malaman, hindi na ito nagsalita pa. Nagsimula na rin yung magpakumbaba, nang sa gayoy hindi na humantong sa kung saan-saan ang kanilang mga pinag-uusapan. Nang mapansin naman ito ni Gorgonio, tsaka pa lamang siya nanahimik. Humingi na rin siya ng tawad sa kanyang asawa, buhat sa mga bagay na nasabi niya. Huwag na tayong magturuan at magsisihan. Dahil kahit anong gawin natin, nangyari na ang mga bagay na hindi dapat mangyari. Sa ngayon, mas mainam na magtulungan na lang tayo para malagpasan ang pagsubok na ito. Mahal, nais kong sundin mo ang lahat ng sasabihin ko sa iyo mula sa araw na to. Wika niya. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, agad naman itong tumango, hudyat ng pagsang-ayon. Di nagtagal, nang wala na silang pag-uusapan, agad naman silang lumabas ng bahay para bisitahin ang kakilala niyang manggagamot. Nang marating nila ang tahanan nito, bumungad sa kanila ang matanda na kasalukuyang may ginagamot. Hindi nagtagal, nang torno na nila, agad naman silang pumasok upang ilahad ang kanilang kailangan. Kaso lang nang marinig ng matanda ang tungkol sa pagdadalang tao ng kanyang asawa, bigla itong tumanggi na sila'y tulungan. Pasensya ka na, Gorgonio. Pero ang ganyang kaso wala na tayong magagawa. Kung maaga mo pa yan dinala dito, matutulungan pa kita. Pero dahil huli na, mas mainam na wag na nating pakialaman ng batas ng kalikasan. Wika ng matanda sa kanya. Batas ng kalikasan? Demonyo yung mga yan. Papaano mo maatim na pabayaan ng sanggol na walang kamuwang-muwang? Sabihin mo natatakot ka, kaya ayaw mong makialam. Halika na, Maria. Wala tayong aasahan sa taong to. Galit na sagot naman niya. Di pa siya nakontento. Pinagmumura niya ang matanda bago tuluyang lisanin ang pamamahay nito. Siyempre yung matanda wala namang nagawa, kundi ang magsawalang imik lang sa mga bagay na kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas. Patuloy silang naglibot sa mga kalapit na lugar upang humingi ng tulong. Ang kaso lang, kahit saan silang manggagamot pumunta, walang gustong may tumulong sa kanila. At habang tumatagal, dito niya na napapansin ang pasimpleng pagmamasid sa kanila ng mga nilalang ng kaliwa. Batid niya na natunugan na nito ang kanilang pagdating, kaya naman sa halip na maghanap pa ng makakatulong, pinili niyang bumalik na sa tahanan nila upang mapaghandaan ang pagsapit ng takip silim. Sa puntong yun pinuno, hindi na maganda ang kutob ni Gorgonio sa mga susunod na mangyayari. Alam niya kasi na sasalakay na ang mga ito para markahan at taniman ang kanilang bunso. Pero kahit ganun katindi ang mga banta na kanilang kinakaharap, wala siyang balak na sumuko. At para sa kaligtasan ng kanyang anak, gagawin niya ang lahat upang mailigtas ang buhay nito hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang hininga. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang maisarado na niya ang bahay nila, agad naman niyang pinapasok sa loob ng silid ang kanyang asawa. Pagdating nila roon, pinalibutan niya ito ng iba't ibang pangontra, kagaya ng dahon ng talong, bawang at asin. Nagsaboy din siya ng abo sa bubong ng bahay at kahit maaga pa, nagsimula na siyang magsunog ng goma at balat ng nyug. Nagtataka man sa ginagawa niya ang mga kapitbahay niya. Di niya yun pinagtuunan ng pansin dahil alam niya sa kanyang sarili ang tunay na nangyayari sa loob ng bahay nila. Pagkagat ng dilim, tahimik na ang paligid. Yung mga kapitbahay nila, narinig niya pang nag-uusap-usap sa labas pero habang lumulubog ang araw, dahan-dahan na ring nawawala ang boses ng mga ito. Hindi nagtagal, binalot na sila ng nakakabinging katahimikan. Wala mang naririnig na kahit na anong kaduda-duda. Napakasama na ng pakiramdam nila.
Pagkaraan pa ng 2 oras, dito nila narinig ang kauna-unahang alulong ng aso na agad din namang sinabayan ng atungal ng isang aswang. Napakalakas ng sigaw na yon, Pinuno, sa puntong hindi na napigilan ng kanyang mga anak na makaramdam ng matinding takot. Tawag na yon ang tawag sa kanya pero hindi niya ito kinikibo. Kalaunan, nang medyo mairita na siya sa ingay ng mga ito, dali-dali niya yung nilapitan sabay wika rito ng, "Gusto niyo bang mamatay tayo dito ngayon? Bakit ang hirap ninyong mapakiusapan? May ideya ba kayo kung gaano katindi ang panganib na kinakaharap natin ngayon dito?" Nang marinig naman yon ng kanyang mga anak, wala na itong nagawa kundi ang tumahimik. Alam ng mga ito na seryoso na ang kanilang padre de pamilya, kaya kahit nababahala, pinili ng mga ito na sumunod. Maya-maya pa, nang mapansin niyang tahimik na ang lahat, dali-dali siyang bumalik sa sala para magmasid. Pagtungaw niya sa labas ng bahay, wala naman siyang napansing kakaiba hanggang sa may marinig siyang lumapag sa bubong ng bahay nila. Halos mauga nito ang pundasyon ng bubong dahil sa hindi kapani-paniwalang bigat ng mga ito. Nang mapansin naman niyo ni Gorgonio, agad niyang kinuha ang kawayan na ginagamit nila noon sa pagbukas ng bintana. Matapos noon, pumatong siya sa upuan, sabay walang habas na pinagpapapalo ang bubong ng bahay. Di rin siya nagdalawang isip na sundan ng nilalang upang maipakita rito na hindi siya natatakot sa mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, doon niya na narinig ang biglang paglundag ng mga ito, sabay takbo papalayo. Nang makadistansya na yon sa bahay nila, agad na bumalik ang katahimikan sa paligid. Akala niya dito na magtatapos ang pagpaparamdam, pero maya-maya lang nun, may kumatok na naman sa pintuan ng bahay nila. Kahit malayo siya rito, ramdam niya ang garugal nitong paghinga at panaka-naka nitong pag-angil. Batid din niya na hindi yun nag-iisa sa kadahilan ng may naririnig siyang pabulong na kinakausap ng nilalang na kumakatok. Dahil dito, kung kaya't agad naman niya yung nilapitan, bit-bit ang sundang na ginagamit niya sa pagputol ng panggatong. Nung makaharap na siya sa pintuan ng bahay, agad naman niyang tinanong ang mga nasa labas kung sino ito at kung ano ang kanilang kailangan. Nang marinig naman ito ng nilalang, bigla naman itong humagik-gik kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Ako ang iyong pangungot. Ako ang iyong pinakamatinding takot." Pagkasambit nito ng mga katagang yan, sinikap niyang wag masindak. Imbis na panghinaan, buong tapang niyang sinagot ito ng, "Pasensya ka na, pero matagal nang wala sa katawan ng takot na sinasabi mo. Huwag mo nga akong sindakin. Hindi mo ako dyan madadala. Hindi pa ipinapanganak ang demonyong tatakot sa kaluluwa ko." Pagkabigkas niya nito, agad niyang inundaya ng saksak ang pintuan nilang may mga maliliit na siwang sa pagitan ng mga kahoy. Pagtagos naman ng talim ng sundang sa mga ito, ramdam niya ang pagtarak nito sa pisngi ng nilalang na kanyang kausap. Alam niya na tinamaan yon, gawa ng paghugot niya ng sundang. Agad din naman yung napaatras habang umiiyak. Matapos ang pangyayari, dito na sumugod ang iba pa nitong mga kasama na parabang gustong-gusto ng pagbuksan ng bahay nila. Halos ilang minuto rin itong kinalampag ang pintuan ng bahay hanggang sa para na itong mga baliw na tumakbo papaikot. Mula 10:00 ng gabi hanggang 1:00 ng madaling araw, hindi sila nito tinatantanan na parabang matindi ang paghahangad nito na makuha ang kanyang anak sa loob ng maikling panahon. Yun nga lang, sa dami ng pangontrang ikinalat niya sa paligid, hindi nito basta-bastang nagawa ang kanilang mga nais hanggang sa kalaunan napilitan na rin ang mga ito na umalis. Pagsapit ng sumunod na araw, balik normal na ang lahat.
Kahit may trabaho siya noon, sinikap niyang manatili sa bahay upang merong katuwang ang kanyang asawa. Ayon sa kanya, 7:00 pa lamang noon ng umaga, meron nang nagmamasid sa tahanan nila. Yung mga taong yon, halatadong ito ang sumugod noong nagdaang gabi dahil sa taglay nitong presensya na kaparehas nung naramdaman niya. Nang masipat naman niya ang mga ito, pilit niya yung iniwasan. Kung siya lang kasi ang masusunod, gusto niyang layuan ang mga nilalang upang hindi na lumala pa ang gulong kinakaharap nila. Subalit sa kabila ng ganun niyang hangarin, alam niya na masyado itong imposible. Sa sandali kasing nagsimula ng umatake ang mga aswang, hindi na yon titigil pa hanggat hindi sila nito napapatay o di naman kaya'y nakukuha ang mga nais nila. Dahil dito, kung kaya't ginawa niya ang desisyon sa buhay niya na matagal na niyang iniiwasan. Kinahapunan noong araw na yon, sinimulan niyang abuhan ang bahay. Ayon sa kanya, na ang lutuan nila noon nakaangat sa mismong sahig. Pinunuri nila ito ng lupa nang sa gayoy hindi agad ito masira kapag kumalat ang apoy sa mga panggatong. Pagtatapat pa niya na, ang ganoong lutuan noong panahon ay normal na lamang sa mga kabahayan. Pero sa dinami-rami ng lutoang ginawa niya, yon ang pinaka-espesyal sa lahat. Lingid kasi sa kaalaman ng kanyang asawa, dito niya inilibing ang punyal na ibinigay ng tatay niya. Kaya niya yung ginawa ay para maikubli ang amoy nito sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kung di nyo kasi na itatanong, napakabango ng punyal na yon sa pang-amoy ng mga aswang. Ito ang nagsisilbing pang-akit noon ng tatay niya upang masiguro na hindi na makakalayo pa ang kanyang biktima. Dagdag pa niya na, sa dami ng lahi ng mga aswang, ang uri lang ng tatay niya ang nakita niyang nangangaso ng pagkain na merong daladalang punyal. At para masigurong hindi niya ito maiwawala, tinatago niya yon sa bulsa na nasa kaliwa niyang hita. Kusa lang din niya yung hinuhugot kapag nararamdaman niya na papalapit na siya sa kinaroroonan ng biktima. Nabanggit din ni Gorgonio, wala siyang ideya kung papaano gamitin ito. Ngunit dala ng matinding desperasyon, aminado siyang yon ang nakita niyang bagay na makakatulong upang mailigtas niya ang mga taong mahalaga para sa kanya. Wala rin siyang pakialam sa rebuelta o balik nito. Basta ang nais niya magkaroon siya ng abilidad na malabanan ang mga nilalang ng kaliwa na nanggugulo sa kanila. Habang hinuhukay niya ang kanilang pinaglulutuan, panay naman ang pagtatanong ng kanyang asawa. Medyo naiirita na rin ito, gawa ng ang tingin nito parang sinisira na niya ang tahanan nila. Kung ano-ano na rin ang pinagsasasabi nito, pero di niya yun gaanong pinapansin. Para sa kanya, baliwala na makipagsagutan dito, lalo pat wala naman yung ideya sa nais niyang mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makuha niya ang punyal, bigla naman yung napatahimik. Hindi na ito nakakibo, habang tulalang-tulala na nakamasid sa bagay na kanyang hawak. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, bahagya siya ritong napasilay kasabay ng pagwika niya ng, "Ito na lang ang makakatulong sa atin. Kapag ito wala pang silbi, wala na rin ako magagawa para mailigtas pa ang ating anak. Sana may milagrong mangyari sa aking gagawin na desisyon." Pagkasambit niya ng mga kataga, hindi na niya inilahad sa kanyang asawa kung ano ang hakbang na gagawin niya. Batid niya na hindi nito magugustuhan ang kanyang plano, kaya imbis na ipagsabi ito, minabuti niyang ilihim na muna yon pansamantala. Alam naman niya na malalaman at malalaman pa rin ito ang tungkol dito, pero sa pagkakataong yon, sisiguraduhin niyang wala na silang kinakaharap na problema. Matapos ang nangyaring usapan, tsaka pa lamang siya pumasok ng silid bit-bit ang punyal. At mula roon, nagdasal siya buong araw hanggang sa tuluyan ng kumagat ang dilim. Pagtalikod ng araw sa kalupaan,
Nagkaroon na siya ng lakas ng loob na lumabas at gamitin ang punyal ng tatay niya. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, paulit-ulit niya itong kinakausap sa paniniwalang sasagutin nito ang lahat ng katanungan niya. Ang kaso lang, mag-iisang oras na wala pa ring paramdam sa kanya ang punyal. Akala niya noon nasisiraan na siya ng bait, pero maya-maya pa, may nasipat siyang likido na tumutulo sa dulong hawakan nito. Pagsilip niya roon, bumungad sa kanya ang isang pulang bato na bilugan. Napakadulas ng bagay na yon, at kung titingnan, parang hindi ito orihinal na kaparte ng punyal. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya na unti-unting narinig ang mga bulong na nagmumula rito. Sumasabay yun sa hangin na kung saan paulit-ulit siya nitong inudyokan na kunin at lulunin ito. Noong una medyo nagdadalawang isip pa siya, pero sa katagalan, nagpasya siyang pagbigyan ng nais ng tinig. Walang sabi-sabi, agad niyang kinuha ang bato na inilagay sa kanyang bunganga. Nung malunok niya na ito, tsaka pa lamang nawala ang tinig. Wala itong inilahad sa kanya na kahit na ano, kaya naman pilit niya itong tinanong ukol sa mga susunod na mangyayari sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat na lamang niya nang may bumulong sa kanya ng, "Mamamatay ka." Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad siyang nakaramdam ng matinding kilabot. Gusto niyang iluwa ang bato pero di niya na yun magawa-gawa pa kahit panay na ang pagsusuka niya. Hindi naglaon ng dilim ang kanyang paningin hanggang sa mawala na siya ng ulirat. Literal na naging blanko ang lahat. Animoy tumigil ang kanyang pag-iral sa mundong ibabaw. Pagbaling naman ng kanyang wisyo, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa labas ng bahay nila, hawak-hawak ang punyal. Ramdam na rin niyang napakagaan ang katawan niya at ang nakapagtataka, parang may bagong parte sa kanyang sistema. Hindi niya matukoy kung ano ito. Gawa ng noong mga sandaling yon, parang limitado pa ang kanyang paningin. Maya-maya pa, dito niya nasilayan ang mga nilalang na nagmamasid mula sa labas ng kanilang tahanan. Hindi yun kumikilos na para bang pinakikiramdaman pa nito ang nilalang na nakatayo sa kanilang harapan. Matapos naman niya yung masilayan, agad niyang naramdaman ang takot ng mga ito hanggang sa nagkaroon na siya ng lakas ng loob para umatake. Pagtakbo niya papalapit, napansin niya na sobrang bilis ng kilos niya. Gawa ng sa loob lamang ng ilang segundo, nakalapit na siya sa mga ito. Nagawa na rin niyang mahawakan sa leeg ang isa sa mga nilalang na naroon, kasabay ng bigla niyang pagsagpang sa leeg nito. Nung masipat yun ni Gorgonyo, bigla siyang nakaramdam ng pandiri, ngunit nang matikman niya ang dugo nito, nagdulot ito ng hindi maipahiwatig na esensya sa kanyang katawan. Pakiramdam niya na sa pamamagitan ng dugong yon, nabuhay ang lahat ng kanyang ugat at kalamnan. At kahit alam niya na mali ang kanyang ginagawa, sadyang hindi niya kayang talikuran ang tawag ng laman. Dahil dito, kung kaya't lahat ng aswang na nakakita ay kinilabutan sa kanyang ginawa. Napilitan na rin yung magsipulasan na parabang ang nais na lang ng mga ito, iligtas ang kanilang mga sarili. Nang masipat naman yun ni Gorgonyo, di niya na yun sinundan. Naisip niya, sapat na ang nahuli niya, kaya wala nang dahilan pa para pumatay pa siya ng iba. Pagbalik niya sa kanilang pamamahay, inubos niya muna ang dugo nito bago yun itinapon sa malayo. Kinabukasan nun, wala na siyang nakitang aswang na umaaligid sa kanilang tahanan. Pagsapit naman ng hapon, may lumapit sa kanyang matanda para makipag-usap. Inilahad nito sa kanya na yon ang pinuno ng lahing gumagambala sa kanyang asawa. Dagdag pa nito na hindi nila namalayan ang dugong nananalaytay sa kanyang katawan, kaya aminado ito na nangahas sila. Pero dahil sa kanilang mga nakita,
Nangako ito na hindi na muling manggagambala pa. Nang marinig naman yon ni Gorgonyo, matapang naman itong sumagot dito ng, "Siguraduhin nyo lang, dahil kapag naulit pa ang mga nangyari noong nagdaang araw, uubusin ko ang lahi ninyo." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad siyang tumalikod at umalis. Ipinakita niya sa matanda na kayang-kaya niya ang mga ito dahil sa bago niyang taglay na abilidad. Matapos ang mga pangyayari, tuluyan ang hindi nagparamdam sa kanila ang mga nilalang. Naging maayos din ang panganganak ng kanyang asawa hanggang sa maisilang ang bunso nila. Ngunit ang hindi nito alam, habang nagdadalang tao ito, gabi-gabi siyang naglilibot sa bayan para manghuli at kumain ng aswang. Marami ang sumubok na labanan siya, pero sa bandang huli nabigo ang mga ito. At dahil sa kanyang kakayahan, napilitan ang mga nilalang na yon na lumayas sa bayan ng Ormoc. Mula noon, hindi na ito nagpakita pa hanggang sa dahan-dahan ang binalot ng katahimikan ang lugar nila. Sa parte naman noon ni Gorgonyo, ipinagpatuloy niya ang kanyang buhay na para bang walang nangyari. Di na rin siya naghangad ng karagdagang kapangyarihan dahil nagsilbing aral na sa kanya ang nangyari noon sa kanyang ama. Sa paglipas ng mga taon, naging maayos na rin ang buhay nila kahit papaano. Kagaya ng iba, nabuhay pa rin sila bilang normal na tao at kahit kailan, hindi niya ipinagsabi sa malalapit niyang kaibigan ang tungkol sa tangan-tangan niya na mapangwasak na punyal ng ama ni Gorgonyo.